Alpha One. Hi guys, good evening. So for tonight, we're gonna talk about a little bit of relationship advice or situation, especially dun sa mga taong nangliligaw pa lang dyan or nililigawan. Okay? So, what do you do when you and your close friend like the same person? Kumbaga, parehas kayo ng object of desire. Meron kayong gusto ligawan or meron kayong crush kung ganun pa yung ginagalawan natin. So, okay. Si Brian mo ang expert dito. Brian, ikaw, anong gagawin mo, pare, pagka parehas kayo ng gusto ng close friend mo? Sa akin, pre, ang take ko dyan talaga, gusto mo pa rin. Gusto mo yun eh. Gusto mo yung tao eh. And at the end of the day, choice niya naman yun eh. Choice nung tao na pareho niyong gusto. Halimbawa ako, tapos may kaibigan ako, pareho yung gusto namin babae. Gusto ko pa rin siya kasi gusto ko eh. I'll never know eh. I'll never know kung kami ba talaga, mag-good ba kami. And I will let my friend to do his thing dun sa person na yon, dun sa babae na yon. And at the end of the day, choice naman ng babae yon eh. Kahit anong gawin mo, at the end of the day, choice na yon. So, kung kailangan nyo mag-usap nung kaibigan, usap kayo. Pero yung ang usual thinking kasi natin, lalaki, di ba, bro code, sasabihin na may magpaparaya. Pero, assuming ka naman, ang take ko doon, assuming ka naman masyado na ikaw kagad pipiliin or ikaw kagad yung pasok sa kanya. So, try nyo pareho. Do your thing pareho. Di ba? And, ang panghahawakan nyo dyan is respect. Kung sino man ang maging pwedeng niyang piliin isa sa inyo, pwedeng hindi rin eh. Pero kung yun nga, kung sino man ang piliin, respetuhin nyo yun. Desisyon yung tao yun eh. And yun, ang possibilities dyan, yung isipin nyo, baka awkward after. Siyempre, barkada mo yan eh. Baka may lakad yung barkada kasama. Pero yun, doon napapasok yung maturity dyan. Yung respeto na you did your part, you took action, kasi nga gusto mo. And don't be too attached dun sa result. Yung thinking kasi, akala mo, baka hindi ka na magkaroon ulit ng gusto. Kung ikaw man piliin, di good. Kung hindi ikaw yung piliin, di ayos lang. Walang kaso. Kasi, yun nga, like what I've said before sa mga previous episodes, guys, hindi magkakaubusan. Ang daming, sa Pinas pa lang, hindi ka na maubusan. Ang daming papasok sa preference mo, sa type mo. So, abundance. Life is so abundant, guys. Hindi natin kailangan mag-settle for scarcity na kala natin, siya na yon. Hindi. Marami tayo magugustuhan. So, ang part natin dyan is continuously growing, continuously improving para every time na nami-meet natin yung mga gusto natin, na represent natin yung best version natin. Ganun lang gameplay natin bilang lalaki dyan. And ganun din sa babae. Our part as a person is to be the best version para pag dumating yung panahon na na-meet natin yung tingin na posibleng pasok, di ba? Na-represent natin yung best version natin. Yun yung pare sa akin. Ikaw, Chong. Sa akin, personally, ako, iiwasan ko na lang yan eh. If we like the same person. Depende kasi at what levels of like tong gusto natin eh. If we know a certain person like for a little while, tas alam ko talaga na gustong-gusto tong taong to. That's different from, uy, nakita ako tong chick sa office. Medyo orsonada ako to. Sa akin, those are two very different things. Kasi if it's something na nakita natin with our eyes, na, uy, trip ko to, diskartehan natin to. My advice to you would be, just be as honest as possible, as straightforward as possible dun sa kaibigan mo. Kasi if you guys are really friends,
magkakaintindihan kayo dyan. If you guys are really friends, ha? Pero magkakasukatan kayo dyan. Sa akin, ganun eh. If it started as an infatuation, kumbaga yun nga, eyeball test, uy, trip ko to ha, trip ko to. Sorry. Baliktarin ko. Napag-isipan ko na eh, medyo naguluan ako. Okay, so those are two different things then. Pero kapag ka eyeball test lang, office mate, biglang may bago kayo office mate, gusto nyo parehas. Yung ganun kababaw na connection pa lang. Ako sabihin ko, wag na, I'll just look for another one. Ganun. Kumbaga, I don't think it's worth na magkaroon pa ng friction tayo kung parang crush lang natin tong taong to. Pero if it's somebody that we already have a relationship with, if kakilala natin, tapos we feel strongly about them, not just with the looks, not just with what they represent, dun papasok for me yung pagiging straightforward dun sa friend ko. Kasi, ito, gusto ko to, like, deeper than just the idea na gusto ko to eh. Gusto ko i-try na maging kami nitong taong to na tipong galing something sa loob sa'yo. Pag ganyan, kailangan maging honest ka. Maging straightforward ka sa kaibigan mo. If hindi na trip, eh, wala kang magagawa dun. You can't, hindi mo pwede pigilan yung sarili mo just because feeling mo offend yung kaibigan mo. Hindi na uso martir ngayon. And sa totoo lang, if ang thing mo is magpaparaya ka, yung ganong mentality, okay lang yun. Pero you don't have any right para kumbaga to throw that card when the time comes. So, yun lang for me. If it's an infatuation, bagong kilala, wag na lang yan. Hanap na lang ako ng iba. But if it's somebody that you guys already have a relationship with, if it's deeper than kumbaga an acquaintance, yun. Sa tingin ko, kailangan mo siya i-pursue, pero you have to be upfront dun sa kaibigan mo. And if totoo magkaibigan kayo, magkakaintindihan kayo. Yun yung sa tingin ko. Right? Yun, guys. Let's just be clear about this, ah. Baka sabihin nyo, sabi ni Price, saka ni JP, go for what you want, eh. Siyempre, pag girlfriend na yan nung kaibigan mo, asawa na, off-limit, siyempre, di ba? Respeto na tayo dyan. Or, yun, go for what you want na wala tayong piniperwisyo or wala tayong sasaktan. Again, pag may asawa na yan, may boyfriend na yan, or, di ba, in case ng ladies, may yun, asawa or girlfriend, di ba? Huwag na, pas na. Hindi magkakaubusan, guys. Hindi magkakaubusan. Kailangan ulit-ulitin ko. Merong pasok at papasok sa inyo. So, hindi natin kailangan mag-settle. Paano tayo hindi mag-settle? We work on ourselves. Kasi as we work on ourselves, nag-gain natin yung confidence. Eh. Should we lower our standards? I think that's another topic for another time. Pero yun, ang pwede nyong key takeaway dito, hindi magkakaubusan. Go for what you want, na wala tayo na peperwisyo. And never ever settle for less than the best that you deserve. Yun yung sa akin ba? Ikaw, meron ka pang last? Sa akin, again, yun, wala na. Ano lang, guys? Wag lang kayong sneaky moves. Huwag tayo pa ilalim tumira. Lalo na kunyari tropa yung kalaban. Wala lang underground dan. All good yan, pre. That's how gentlemen do it. Diba? Mm-hmm. Pero yeah, if you really want something, go after it. Pero kung ako, we just have to understand yung levels. If it's an infatuation, dahil puta pare, hayop to, sexy. Kung ganun lang, huwag na. Hindi worth it ng stress yan. Diyan pa kayong magkasiraan ng tropa. Yun. That's it, guys. Website, www.imbeyondalpha.com. Social media accounts, at imbeyondalpha. Facebook, Instagram, Pinterest, Twitter. Facebook. Then YouTube channel, Beyond Alpha Podcast. Click subscribe and click the notification bell.
Podcast directories, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Stitcher. Search for Beyond Alpha Podcast din. That's it, guys. Thank you. And again, kung mayroon kayong ma-share, may take kayo sa topic na to, anong gameplay nyo pag kayong nasa sitwasyon na ganito? Share naman sa ano natin, sa comments. Salamat and see you next episode.